No, cámara, tulog naman ka mga naipa kami. Hindi, ikot yung dito na. Three. Three, okay.
Ya. Ya. Ayun lang, ma. Ya, balik na lang. So, kaya, 35. 35. Balik ka ba? Ah. Basta, mabalik ako. Madali mo sana. Ya.
Matawag.
Yes. Ay, gising ka. Kalbo. Kalbo. Wala. Galit ka na ako dyan. Ang gida. Dito na lang tayo. Oo.
Nalaw, mas nalaw. Ay, pwede ko mo. Janet.
Ano ba oras kaan?
Dumi man lang dumaan. Yan. Ako naman dumaan ng Manila. Yan, sila kumakas. Halatag ba ako? Dumali kita kasi sa ibong. Yan, naman sa kiluan. Dumali lagi sa kiluan. Ano umagi? Iwol.
Ano masaya ka? Ano ba? Ano? Sila. Yes, man. Matawa ko sa ano ito ringan? What's sister? Kaya di ba kain? Ano ang pundahan? Pundahan. Saan sa pin? Kaya pila? Ha? Kaya pila? 8 yan ka ba nga? Medyo malalaki lang siya. Diretso pa yan. Ngayon ha. Ito kang kilo? Ganun ka ba kanina? 3, 4, 120. Ganun. Ano sa iyo? Sarap na iya. So, 100 sige na. 100 na. Dali lang. Magkano saan lubag-ura nyo? Pwede paiwa na lang yan. Magpuro yung kusilyo. Ano ito? You know? Ito na lang po. Ito. Ano to? Malabot pa sa lang. Malabot pa sa tubig. Bawal na yan. Yang ada masuangol. Yang dumanya manis. Pwede ka duman. Pag duman ko, pinawid di ako. Ano? Ako lang araw. Ano ibang pisara na yan? Pero kung gusto ba kayo ang kulit ko, daron ko lang po kita sa ha? Pare po ang dua mo sa rito,
Hindi, nilaro ko ba ako ako. Abi naman na 150 daw. Hindi ko ba po na Número barakalan na anong porte o baraksakan. Ano sabi yan? Kung gusti. Ay, nagsilaya. Agarin. Ay, ito mo. Mga sabay bayani. Balik na naman doon. Wala ko limang pinag-aral. Ano ba mga karami? Wala. Ano ba din mo? Ano na ba din? Di ba pwede yun? Marami ka na Yung sa nang kilo. Ano ya? Dito, basta ito. Kung gusto mo na matawan, sabi na nila yung Ako ng app niya, magduwan. Ang magduwan. Ako na sarap eh. Mga lima ko sarap. Hindi mo na ako makatok ano kung purte. Para mo kayo mo purte para 20 kilos sa mga ini. Ako ni Mako para kung kaya pa lugit kayo niyo. Pumili niya paano ang bata makalat ng kaya kita. Survey pa ang kinukuha niyo. Ang stress. Kasi kaya nang kuha yung everybody niyo. Ayan go. Ayan na. Hello.
Ano ba kasi mabarat? Ano ba kasi dito ka? Ano yun? Anong kilo ang sarapia? Lalo na kami may 140. Kasi sa ay 140. Ano ba kung masalat ka ba? Halika na. Tulo. Ay, halika ka taktan. Sabi mo lang ang kapatid. Ano sira? Mga burburat, abaga man ito mga mo. Yeah, hindi naman. Para paano siya lang. Pag-ayos yung paano. Nakalak yung kapakanan mo. Iya, kaya pag-ayos mo. Parehas guys saan Bataway. Bubira pula guys. Parehas guys Jakarta bukas pangkirayan. Parehas niya mga pagawad mo pa. Ayan. Ayun yung padumaan na padapak. Gano'n sa kanya? Tadi digirar tinggal. Digirar itu mah dengan kampanye. Usai. Usai. Sila ko ang berberapa. Itu kasi na pagtaon. So yes, ini ay mo sa tawo. Kung na daron. Ito para sa ito. Ano kung ano. Ating na paano sa nga paano sa ito matrabaho sa ito naman sa trabaho. 390 para sa puno ko naman sa akin ba matukat ano man pagkay ko dito sidua madali naman sa kaka sidua ma sidua ma sila kaya may sura sila sa ini nga sa kapatid na dito pero sa kapatid mo na yung bigay na quality pero sa
Yes, ma'am. Ano ba ka tanda ka? Uli mo siguro na yung bayadan ko sa ngayon. Yan. Yan, sa ngayon. Tranquilang ko ang mga Bulaw! Tawan da kanan di kan sa liyo. Bayadan ka niya magpaka mo kay anong na kilong baraka. Anong na kilong baraka? Ano? Oh, katawang da kanan kan sa liyo. Di kan kamo kay niya. Ganda sa ba di na. Anong na kilong baraka? Tapos sabay mo siya na kan niya. Balik na lang. Kaya mo ang uli. Tara. Hindi na bukas na po pa rin. Ako ko na. Di pa sini. Dali na, alina. Tumulong pa yan. Lapat ako dyan na. Mariyap ka ng pag-aud ng bumbis ng ano. Anong na kilo? Ano man, hindi man nakabala. O, di ka ba tayo ni bumit ang mga model ng sira mo? Nag-ano man ipiyag na kataning mo, nag-disiman ito. Ang mahal na siya dito ng pagkawan, hindi ka pa nag-disi. Tulo. Hindi ka na magkawal. Ano pa? Hindi ba, mag-gararan. Sobrasa, lima. Iskilos, lima kain niyo. Eh, mali ka kung para ka basta lima ano ko para ito. Ako ay basta sige. Ano ko man din kaya. Sana mo. Ano din yun, di ko nakakapunan din pag ano. Wala ko na din. Tawag ko yan. Tawag ko yan. Magkama na kuha ng sabi mo. Magkama na kuha ng sabi. Ay, hindi duman. Hindi duman sa duman. Siyempre, 160 ba ang Korea? Yung kursi ano.
baga. Mga nisuwa. Wala din din. Patulo ko rin ka na. Ang ligas ko lang araw ko nito sinusunod ang pagkain ka po. Sa libo ko wag na. Sa raya. Dati ang libo na doon bay na ako pa ke. Sa Bayport sarang kita. Yo, nakilot lang lagi kami para makalimutan mo para gawan. Napundo pag biyahe ni Rayo. Kapira ka sa kagagawa sa mo. Ang sarang banira pag-rapi. Ako magayon. Bigyan at na magpaada sa pangiraro sa mabat. Bigyan at sa ano. Yan siya nakapira pa ano. Yan harap-harap. Yan na protect sa iya. Sa pati na nakapira. Ito ang number bilang niya na. Hindi ba kumang-kumain mo lang sa para ano. Malaki na ba? Nga po ang mga sa inyo nga po sa ano ang bukuraw? Sa eskula. Gusto ka rin gano'n sa barangay eskula. Kung kari ba kung never and bad, kari ba? Ay, 12,000. Ako bigol garuan. Ako bigol ang siga. Ini nga nito pa ako bigol. Ako bigol garuan ng eskula, senior high, college. Kapitaran ng kuha. Hindi naman kami release na ilista mo lang ng aldaw. Wala kong hilo. Halo na release sa imo? Ay, halo na no? Sabi na nag-play. Lab, halo na yung release ng akin mo? Pinalistaan. Halo na yab. Yab ka ha. Halo na yan alis na. Play. Kaya ka play? Yung kasi ang buhay ko, ano? Ula-ula. Ang benta, may nagbisang muya ang buhay pa kayo yung tingin. Hindi ang mga barak na kayo. Kung sila kung may basta ina, ibusin nila, muya mo yung kayo. Hindi ako marami. Dari na. Wow, ano man ang ganana ang dumaan. 5 kilos. Ang ano, makuha ka na. Ano na ba? Korea, nailisan ka ito. Ano ko, ano daw? Wala ka makakala nung mga nila sa parang magbibigagawan.
Ikaw, ako naman pilas yun. Iya, orang mo tulala ko. Pero mo mahal mo kang pangalan. Kasi mahalang bakalang kainin. Uy, ano? Pa, kung barato ba? May barko naman binlari talaga. Barko si binlari. Kaya, barko si binlari. Diyan mo kung nagsuwa. Ano ba nagabila din na ito? Seven to sabay. Paano siya mahal? Lugi ko din na ito. Eskwela ito. Awal di ba dito? Makaling ka na. Awal ay ilo. Ano pa nila? Sigado mo. Ha? Susi. Kung bumada dahil 10 kilos na matawad, 10 kilos sa turingan. 5 kilos sa angon. 5 kilos sa angon, 5 kilos sa baraka. 5 angon, 5 baraka. 10 kilos sa duwan. Balik 30. Kaya mo yung payong. Iba man naman. Sorry kay naman dyan. Kami muna ako na. Nakakasama ko dito na ako dahil. Mamas ko po. Suka man na. Tingin mo na yun. Yang dikasih swing dong.
Paano ko takunin yan mo? Mapasulit ko yung puro kape. School, mabasa high school. Mother naman tayo. Ano sa'yo? Ano si Pilipo ko? Iba na, puro ano lang. Doon kung may tumakura ako mga nakasunay. Huli sa din ang team, kaya kang 300 o. Kung 300. Hindi man talaga sila sumabaway sa Halloween. Mandan, siya na ko ano mga sa akin sa school sa inyo. Kuya nga sa parang nagmakyo, 5 to sa ako dito. Ano, sa digdi. Hindi ko sa tuwa, masarap. Hindi ko dapat makapapit sa Halloween. Kasi pinitong puro kape. No, na boy. Ay, sigurado na. Hindi ka na muna. Ano ba ang musibong na? Pwede ka na pula na dyan magkakawi 160. Yung sabi na magkakawi 140. Ang puti mananangin. Kaya yun yung mga sagot ka nila. Diba ka pa ng ilaw? Lima man doon sa ilaw? Wala, anaan. Tubig ba? Hindi maganda sila. Hindi na nila pa sila sila. Nung po sila sagot ko yun. Pero kung ano yan, Pero pa sila kung anong bataw yan na nakalakon. hindi, ulit sa ganun. Ito, ito rin naman. 160 din yung tapakan ng 160. Discount ko na kung ano yan.
Pinalo mo siya, ano ka? Sa barangay. Iyo dahil naman dang isla. Pero dinigdi ako ni Saling. Ay, aram man sa nito. Wala man ito. Ako naman ulit. Ano man sa nito sa kuya. Dinamit man sa nito. Kung ano, pag duman ko, last, pang 100, Iyo. nakaano pa ako, arena, Oo, alina. mga Tapos, sarong, ano ba dito, mga, Hercules, yata. Last, pang 100, basto. anong requirement? Na yun. Thank you, Lord. Anong requirement mo? Ano man sana, so white form, White form? certificate of enrollment, the ID, pa-certify or true copy ito. Ay, hindi ako. Ito, babae ko. Dahil naman nila ako. Ang ilaw ko sa ito, yung grade 11. Oh, pwede ito. Daw, senior high, ano, student. Yun dahil naka-unita yan. Pero, Sa akin mo, nakasabay. lalaki. Hindi. Maano pa ba? Pero yan na siya, Rose, diretso na siya sa ano. Di pa pa na itong form. Nag-fill up na yung. Pwede yun. Tapos, diretso ka sa barangay. At sa barangay mismo, tigdirect ka. Nagduman ako mismo sa barangay. Naglog ako sa barangay. Kaya nga, hiniling ko, pang 100 ako. Kami mismo sa computer na, tapos nag-pin up na ako diretsyo. Na may code iyan isa tao. Itong code na ito, yun ay tutupang kung halimbawa ngayon. Pero yun, para sa'yo mo talaga sana itong code. Then, ay pwede mag-ano sa iba. Kaya duman ko na, naging sigurado dumunta. May code akong pinilapan. Sangkre ang pa-up ang code niya. Sangkre 143. Kailangan ko. 20 Pagkari. ang Bakit siya, salamat ko talaga sa manlagi sa alta. Magduman ako sa barang, hindi ako sa eskilahan. Sanabihan ako, makakalitin ako. Sabi ka, Son, mag-ano ka nga sa barang din mo sa sayang kayo kumayon. Sabi ko, ilugod po, iba man siya, PDF ito, tulong-dulong, PDP, tulong-dulong program, kay ito, kay Greg Flagman. Hindi mo na ako lumalakasabihin to kung kami doon niya, magpangit na kami na ani. May gusto kami dito nagpara sa Asian Mark. May magpirili man duman. Pero magayon ko tayo sa 7.5 ang kada sem. Pag naalaw ko duman, hanggang makatapos ka na. Hanggang makatapos ka na sa kanya. Gusto na sa mga positive vibe. Kada naman mag-duman sa bahay. Di mo ko sa mga kano niya, paagahan ko pa ko sa ito kapag uli binyan na baka lang may hira. Gira ako tiguguyod sa laog. Sabi ko, si Mana doon sa nang padigyon ko, sabi ka, doon mo naguguyod talaga ako, kalaog maglaog na ako. Ako salamat sa Mana niya sa naglaog ako naman, binalaog talaga ako. Naguguyod sa kuya. Ay, haliong ko na doon, so luminog ako. Pati ko, mapakapkap isla sa pinagyalat isla. Ba't na may abong, sabi ko, ano yung pangalan, winapot ako tingin madam, pinang ko pangalan sa sarong gawin niya, kaya ko lang, nakaano ka na nga kayo ni, nakatanggap, sabi ko, mas isangit pa kung mamday ka man, sige na nga yung pangalan, tiningit ako, tiningit, pigpili, nabuda,
sa to na siya Ros, di sa barangay tang hindi man hindi tiglilibot. Sa Fatima, kaani, mismong to kapitan buda kagawad ang naglilibot, mahagad sa ano, lista, pangaran, wala naman sa divino. Tigaro sa mismo to aron. Tiglilibot ninda kung nakasabay na sa Kaya pilit. paano mo yun? Iyo pa, pag hindi kaya baga kaya kung siyang yaon dyan sa opisina, sa mga pamilya nindang di sarabay, wala sa mga manugang, mga arugaan, wala mga pinsan, hanggang sa maubos ito. Pag naubos ito, saka naman ako ang iba. Eh, paano ko na, salamat sa mga nagtatak. Ako lang bagay talo ang ako, pagkaling. Napaka, wala akong talagang tabaw. Pasalamat na ako sa mga wala akong nilitatama. Talaga siya, talagang uwit na nagsunod ka kayo ang pagpapala, sobra-sobra. Una yun siya, Tunay talaga. sobrang na-experience ko sa buhay. Sobrang tunay yun. Kaya pag Pero bako man sa pagsunod, pero bako na siya, sa pagsunod mo, bako lang puro yan, puro pagkakamahan. Yaon din talaga ang pagluwa mo talaga. Dahil ma-experience mo talaga ang spirit mo, baga, ang Holy Spirit sa buhay mo. Pero magiging mas lalo ito, magiging matatag na tayo sa mga patuloy lang. Gawa ng mangyari. Ang malas magaling yung positive. Tunay. Kaya puwan, dapat to, pag sinabihan mo man sila, willing sindang magdamo. Pag sinagasan nila, ang puso nila, buda, ang isip nila, hindi naman matuta. Pero, question, kakulo na question, kakulo na kapusan. Pero ayos lang iyang bako nun para sa tuya, magiging para sa Diyos niya. Natural yan na masasapar mo. Kung si Lord nga ni mismo, sinudya man sa pagtuloy ang katotohanan, kita pa daw na tao. Sa diri niya pang lugar. Oo. Pati pamilya niya dahil sa iyo nagsuko. Maray padangan ni sabi nila ng ibang tao ka, hindi ka tanggap ba lang sa pero kung sa pamilya mo, kutyaon ka pa, pero pamilya sa kapag-pag Mamatawag sa tumayad? Mataway ta! Mataway, angol! Hindi ka naman na love you. Pero? Pero?
kitang bagay. Hindi mo sumabit sa parang na eh. Ito mo kami mong ano, kapistahan, tulong ka. Oo, puro din naman talaga kumain mo ng aldaw, no? Ako naman talaga. Ito mo kami kama na niya, yung kalasong ka pilong-pilong, tapos pilong-pilong, tulog ka pa. Hindi naman talaga kumain, no? Hindi, nagkapit ka mo. Hindi ko rin magpipito niya. Tulong ka kami. May tao ma. Mga, ito kinakawin. Ito mo kayo, kami kayo mo. Hindi mo kita nga kuma. Ay, Ano ka? Gagawin ka mo? tulog ka nga may pa. Okay, huwag naman ka natarong. Tapos sa Korean,
pag ako nakapili sa bang ginali na wala ko, wala ko sa mga wali. Hindi naman. Hindi ko. Tawa mo na. Boy, ako naman sa ako, boy. Sige na, boy. Ako naman sa ako. Tapos na. Sabi tao.
kilos ng rice. Ano? Tambang sa Sabi mo dapat silduanan ay ito. Sistema May pitong sikap. Iba, may ito kay pero ito. Iba, Jadi pero mahapon pero aga buda hapon. Kaya parahon mo. Kaya na ba mo yung pag-isip, mababa sa kasika. Mano. Mas kami kayo ito. May klase ko siya, Mike. Hindi ako mapasa ito. Di ba, nabag? Ako ba pinasya? Di ba? Para mo ay madawat. Pag-aga, tama-tama, bagay siya, patala si kung sarado ang sitio. Yan lang si kumakatrabaho ka. Wala si
sa mga masama yung pagsilip ako ng magkano. Makabaw pa ay lalo. Kaya may mga bulag na ganyan iba. Ay, di ba? Pinanahan siya. Pinansiyan siya. Yelo.
Puset. Ha? Kaya mo, di ba kayo ng kilo? Mabit nga tayo. Dalawang kilo. Hindi mo ba sabi yun? Mahal ka sa pakala. Kaya bawal sa Marano, magayon sa lupa. Linigang ko lang. may balikan ka na sa ribo raw. Di ba kung ikaw pala nabalikan. Kaya kan iba kinagol na yun eh. Wala nang kaya kalayon. Bigyan eh. May data pa ba niya sabi? Parang kasi sabi ko. Yung pang hindi na po sir sabi. tama eh, ligyan mo ko rin. Dito pwede mas
Ito, napabalik mo na lang. Kalungkay. Kalungkay. Mo nga kadala. Pero kwenta mo yung pisaran. Ano yung pisaran? May parang iba. May bariya ka, Pugi? 200. Diba, no? 100 grams. Maraming kukulang ito sa meditation. Yung ito,
Nagluto ka ng baloto. Ito muna. Nagluto ka tayong baloto. Nalagkat na baloto. Ganito, bikini. Paano kaya pagkaaga? Kaya naman ba? Kaya hindi naman kailangan na yun. Sige, thank you. 40? Ay, ano yung dinarating ko? Walang dumaan. Kaya, dinarating ko. Nababay sa yaga. Kaya na daw. Para sa sila yung dinarating ko. Pagiging. Hindi pula. Para ba?
Daily Prime. Daily Prime hanggang Lumayo ka, man. Ito may kasarama doon. Ha? Ay, ito yung dami. Kaya dami na. Video mo ba? Hindi ka pala makalog ka pa pag take the stone. Pag nalipad. So, pag third batch, may first, may ano pala for batch na ano na ganun. Denmark nga niya doon. Para hindi ako pumunta sa Denmark. Nag-class sa Denmark. Ano to kung dapat sa okay pa. Ano to kung dapat na ako na kapikil na uyan mo lang. Ikaw sipil ko na. Sige na daw ako makakita. Ano? So, dapat daw mo niya tao. Tatanong ko ako kaning COE daw dito sa Ipanilla. Ano pa? COE daw CCC. Sa ito kamutaan, nakuha ba si Ipanilla? Ano? Nakawik ko, CCC tapos COE. CCC. Certified, true copy. Tapos, certificate of true copy pala. Tapos, certified of madali na nagpagawa. Hindi nga, sabi mo niya na si Mana. Hindi? Kung kapaniya, isa na kung tuna. Sabi kang nakaklase niya. Ay, nakabaragada. Kasawa, dami, mapuruan na. Yung? Kasi naman, kasawa niya. Ako pa, nasa, hindi man ganyan hapon na rin. Nakalag naman. Nakalag naman. Nakabikawan. Wala ka doon. Tagom. Tagom. Diba, manipid. Diba po, tagom na kahit po na ba't ito? Naku yung ba't ito na nagpura? Sinisisika po si Louie. So kung biyernes, iniwalat na sa kaklase ko sa mga requirements. Lunes na babalikan. Ngunyan na Lunes. Saan? Dapat mo lang gagawin. Oo. Diyan Mark dahil. Ha? Diyan Mark.
sabay ka pa sa commission. Para din para pa sa taraman tangan. Di ba ako muna gano'n? Nagtrabaho ka? Hindi mo na po marami. Tapos? Nagapot ako kung ako. Tapos na tayo. Naka-intra ka sa group? Hindi man nga yung tapos. Ay, gali ka? Hindi, duman ako sa lobby. Hindi pa man ako nakakayo. Teacher, di ba? Tapos sila ano. Sinaraman ko lang dyan, mag-teacher sa mag-ano. Sarang. Talaga. Mare man guys, direct sa sa barangay sa yung mga talagang lemon talaga. Ginagawa na nagkakaputi din talaga nag-asa, hindi mo tayo. Ano ba na? Yung tapos yan. Jarlo. Just pagkakay to, siguro ko i-irik dyan, sa balik din pa. At ara masimbag ni Eric. Wala naman ding isla sa Binaro. Yan. Sabay sinaro kita. Saan kitang stamp sa ano? City Hall? Oo, kung nagkuntiyo eh. Tapos hindi mong guys, white form, patunay man yan na ano. Hindi, stamp nga ni. Sama, ano ba baga to, pag nagkakasito si Dalagdan, ito, kaagad na isa. Malong kayo, sing-sing sa saan. Wala naman dyan sa sanity, mabakal. Ayun nga ni, yung pinta nga ni Luto. Ako ba naman ka naman matawa? Hindi naman sa ringan, ayaga, turingan. May mga kurbaraka naman. Ang kinayaga ho, patawag. 50 ba daw ka? Kinayaga. Inirli ba ka ito? Hindi naman ka na iba. Inirli na yan. Kulang kayo na dyan. May registry. Balik kilo mo ba? Dating ko pa sa ito. Hindi na ito daw. Nakakatiya, matawag. Kuya? Yang kabawan yang ino. Kapag mo ang tawag ino. Sakit na mo. Pinapirman mo ito? Pinapirman mo na sa'yo mo, sa ID mo. Wait for. Kuman ba yung mura kapag ang mga gulit mo matagaan? Kasi na may firm mo sa ID mo. Marin kayo sa may gulit. Kung nagagawa mo na lang ang informal sa 5 kilo man na sa ID mo sana. Ilan ka makalaan mo ka. Nai-80 sa ano.
Hindi pinirinig sa niya. Pinirinig sila sa Banawan. Nakamay-amay ko ikaw ng mga at sabi bantayan dumaan. Ano mo na sa dumaan? Total tao, ikalap ko kasi kaya maging sa bayad ba din ano? 40 yata, 120. Nasa labing isang kategorya so dati nang so Ako, 150 sa requirements pagkataon so pagpamo kan CTC mataw ka 50 tapos to ano baga so gari tataong kang to kung anong mo kukuhaon edukasyon o scholarship may bayad pa ito 20 kayo dito tapos hindi ako sa nakon kung istampang papakalong kay ka Ano may barato naman na tayo sa 50 ako man 50 nakadepende kayo sa mga klase kaya na stamp, may kulay blue, kulay brown. ayun Ang mahal, employed, basta ako Maria. hindi man kayo magpapili basta sigaro masalaw to stamp na itatao Tiyo, tulo mo natin tabad maralak ko siya yun. pakuha mo na sa nasol tamaan ako makarigos na Kaya nagmakakuha ko madali sa kayo, maya. yung pwede ko na ano Sabay ko naman. si white firm mo to Yan, sa white form ni Ani, yung pasabay ko naman tayo. ID. Hindi nga, so ID. kay po na na ito bago mag piliin talaga ID kunya ako patasway dito sabihin ko na muna kung ba niya Iwan ko sa Batayaw sa ano. Bati tayo man kayo mahalap din kami kayo paman kami. Iwan. Kaya eh. Kung hindi ko sakal kayo ba, hindi ko Yeah, makapitod ano? na karaman mo si Aning maglalap doon sa kanito. Hindi man. Parang problema nga rin, di man kayo makakakay sa ano. 50 hole. Sa may kayo ba, makasupog yung paligyan ko pa. Yung sa bumbun ma. Buta ba, nagpadarin sila ako pasirok ng ano. Din sa taon. Barato lang. Dito, Yo. agad ako sa Saudi. O, nakapirma ako, namatay mo. So, ay dito. Iyalo ka na lang, hindi naman sa barak na ako. Wala ko sa Sambali po, ang silo kung palengke na di. Kapugi. Gawa ako kung magdaduman. Oo, para mapaano ka na pala.
Biyaya. Opo. 160 ba dahil? Diyan ako. Yan. Bawal ang taga-pabalik. Baka lang kaya tinigwa pwede siling angol. Masanggat ano na ano bintana. Sa pangasay pa. Ano na sila sa ligilo. Ewan ko siya makilig dito. Magastos ko. Mawag mo na siya. Ano ng angol, 120 pag-awas. Sabi niya. Uy, ano rin, 145 din, 145. Hindi, 145. Iyang kada. Yun na, barang ka. Meron kang gataw. Interface. Mula sa nilipiyang ako, dito nagpili ko. Magpili tayo magpili. Wala ba kaya? Wala ka. Magkasanggat mo. Sa pangalan sa bintana. Mapamasay ka sa libro.
Pagkalo mo yung tingin sila ng ganyan. Napula po. Napula po, okay? Yan, alata na mo, te. Iya ka ako may kaya mo gusti, iya ka. Pero ako mo te. Apat na may kap. Yung plus, apat na may kapahagi, may kapahagi. Marto na nga yung ikang content eh. Alat, kabang kapalan na 6 1-3, ay ano ang 5. Ito na ang gano'n. Bro naman ito si. Oo, ang 5. 119 display. Ano na mo siya? Ano na mo? Si G, pala dito ko magpasya kung si G, tango. Si G, gusto mo? 110. Eh, si Torina, si Pang Angol Manente. Yan ini, labahita. Pero para ba yun, hindi ka mga ako? Malangita.
Good up. Yung nga, pinabit ko, tinimbang, sobrang sarong-gurong, sobra. Siguro, tama, para minsan, pagtig, dapat pakarin ng pagdaan. Ay, Okay. Ha? Ano, Andre? Comfortable sa usahan. Ako mo record. Ako. Okay, fine.
ako lang ako dumaan. Huwag mo lang sarong ano. Opo, di ka na daa. Sabi siya. Bakit mo nang nagdagdag? Para ko ba na? Katawag ka na ito. Ako nga lang. Wala, bago kong wala na. Yun na nga na yun. Sarap po na, mapapabakal mo naman. 110 ako kang 110. Siguro hindi. Nakalamang kitagasan kung paraan kasi ako na kami kayo lugi. Yung maubos mo lang sila kami. Marami yun nila. Pero pamasay mo pang tao, balik ko na. Ano? Yang kabangawan tikang Iwang kilo to Ay, dahil na. 900 grams, comfort na si. Ang ko na ako. Ay, di nga, may nagadana naman yan. Lagi lang ako. Uy, yung namin ano ko. Kalita. Hindi namin. Ay, mapigil ko. Ay, mapigil ko. Hindi na ko na ako mukha yun eh.
na. Hindi nga, Iba yan na, mapagalong ka pa kasi malamay ka makawin. Papapirma man ako pag ako. Makaamay ka makawin. Hindi mo na nga, pagkaya, nasa ko na lang. Makamay ka makawin. Parehas man sana. Sabay ko nito ako. Sige, kumambal. Pagkaya, maglugulo, kumain. Sa bagay ba, nagtaramupan, inutan ng kaibahan ka mo. Malabad na, taramanginom ka na. Umagi talaga ko ta kami dyan. Taraman ta ko ta. Righteous ka. Nagano dyan lang. Ano to, final na? Kita mainitin, nag-ano, pinagkisaran ni... Ha? Ha? Final na. Hindi ko natin sa lang makeup kapatuloy ka ba nga? Masuman ako to. Tapos ayun mo nang gusto ng sulat mo nang linat. Sabi, linat ako na sarang. Di ba rin linat? Tapos mag-ulo. Ay, Darin. Ano? Buhay mo naman? Ikaw para po yung kapitin ay, rin mo? Para sa mungguan, para masilang pa kamo. Tulog ka. Okay, Pak, terus. Sabi, ang ino. Iyaw ka sa mga.
Plastic na nagtitibig. Kaya mabutuan ako. Salamat tayo. Wala naman siya, tubos ko sa banawa. Ha? Hindi ka man nag-tip. Ano yan, kita magayon. Dahil pinaglaing, ano mo? Na yan?
140 ay 160 po. 1 kilo. Ay, ka na.
Katos? Sangkat na ka na? Okay, balik tayo mga Suriname. Siguro na sa libot. Boss, no, lubos. Ito din yun. Hindi mo rumahali. Ika ang pagkakasalungan. Tira. Oo, na. Tira, boss? 1.6. 504. Alam mo na, duwag dito. Hindi ba tayo na? Hindi, madam. Yan, parang yan. 2 kilo kayo, madam. Para madam, bigyan ko bro. Balikan ko na sa lano. Sige na, madam, sabi. 1.6. Nagahilom sa loob niya na. Sige po, madam. Salamat. Parang gusto. Next na po, madam. Report, madam, 120.
kulang mo sa na. Hindi pa madami, nagbabarya pa. Ano no? Yung ganda ah. Tapos, Tama. Let's go, say! Isang bus. Naman sa kaplan niyo pala. pero nasun pa? Sabi na, gusto ko dam. Ay, tama din. Ay, kung daraw din. Ay. Ay, eh? Naglalabot din ka? Sabi mo to. Ikaw pa rin, boy. Boy. Ano yung boy? Angot? Hindi. Ano eh? Ate, kinaman ka nagabot? Nagagay ka lang bukas. Ano yung mga mabanta? April, nagdaan. Nagagay ka lang bukas. Hindi, mga problema. Hindi na matitis ka. Sige pa ka. Muli ka na, huwag ka ng pangkala. Hindi mo, dahil ang bukas. Ibon, di perdas mo man, mo bilang ka. Order boss tayo mo. Guma. Order sa mo boss. Ano pa asom? Yan. Ano, hirap na, pagkatimbang mo. Isang ka. Hello. Boss, ano gusto? Wala man eh.
Nakatangga to? Ano na ito?
Ilimutan na lang daan. Ilimutan lang daan. Bawal tapos. Piraso na po. Ano daw sa kanta ko lang? Laro lang na dako lang. Ano pong ilaw? Magkapat sila. Magkapat sila. No, ayun na. Ayun na. Yes. Magkapat na. Ayun, madam. Sige, lagyan mo. Para ka ba? Pero ito, 56 yun na 56. Sendami ka na. Para kapat kami. Full bad kang kayo. Ito, full bad. Wala ko 15. Asan mo, te? Hindi ko napasin, ha? Badi on lang. Sarap sigaw. Yeah, ha? Kayo. Sakay pa rin. Badi on, ma. Wala pa lang. Hindi kayo ito. Kaya ito, hindi ko malakagawa kung anong numero niya. Ano yung nagayo? Sinakali pa nga daw. Sobre anything 3-4. Diamond na to. Sarap kilo. Kopit. Sabi mo, disbera mo sa rata yun. Sarap mo lang. Ang pili man to ba? 104. Ano? Sige na tulungan. Sige na tulungan. Basta. Itarang ko na sa si Ate Din. Yan talong pedaso. Ano yun? Yung pirang kandila.
ano ba kasi? Marinate. Lum nangga ng aircon sa loob ng talaga. Di mo nabantay mo na. Tapos sakay mo pa iyan, ha? Ang yan ang bayo mo.
criminal provisions for violations. Yeah? However, Abalos said LGU may issue an extension. April, mag-firma. Ay na, pagdaan nyo. Nakakapirma ka na. Oo. Dahil kami na nagkakaw, matako. Tapos ikot yung sira. Wala na ako. Ha? May pamasahe? Mahal ang pamasahe. Masarap nga gali mo. Ayo. Dawa, di ka makain. Kasi kung
ano? Hindi na ano, kapag kulang mga 50 grams, 42, 40 natin. Yung 50 grams, 35 plus 49 pa lang yun. 49 na tayo. Dito. Ayun. Parang Halloween. Ay, boss. Sini boss? Isang kilo, 140.
mga dawal luwa. Pwede na ipatira sa Christian. Na kahit lumain ha. Luwas na Kuya Bob. Kapag Kuya Bob, babo mo. Kapag Kala mag-sibak ko ba? Di ba ba, wala rin po rin isang tulog.
ringan. Ano, 160?
be. 160 ang kilo. Bakal lang yun eh. Pero kaya nabibisa ka rin nga. Tapos baba ko na pala kasi.
160. 2 kilo. Tama. Wala. Tulo. Wala. Boy! Ulo ka, boy? Ako dyan, gusto na, boy. Mapinta? Magkawal sa yaga. Uy, yung sisiyo pagkili, boy. Ito ka, bakalagang sa sisiyo, bagang sa pasawang din naman, proceeding. Nagawa, 140. Iya, pwede na ito, ta. Ano? Magmayaman ka, boy. Hindi na binangon. Hindi yung sagad iyan. Hindi ba naman ka na? Ay ba? Mataway.
Ano, ginaw di siya iya. Saan ko ito? Ha? Saan ko? 150 sa Dracula, Saan dahil? 120 pagkawal ko. Saan ko kalang ito? Kasi ko ba ito? Sino boy? Awal boy! Ito na dahil. Ito bakalan ko. Nasilibintan ang bakalan ko. Ano ko ang handit? Bakit makasirong ko sa ilang pag-iniram pa? Ito ang gusto ang Yun ba? Ha? Ayaw mo na rin, ayaw mo na rin sila. Minsan ka ba, di ba? Ha? Ako kami di ba? Kasi kung ano na rin sila, ano di ba ba? Uy, kasi kumita boy. Okay, paling niyo. Kaya magpapagin na kasi bangki. May baras ako tayo sa bangki. May ano ko tayo sa bangki, may cinta ko tayo sa bangki kan. Tapos, bila, di mungkin mo tayo. O yung gamot? Saan? Posible. Tapos, 47. kunin. Tapos? Yung bunyiran. Dua? Oo. Posible yan. Ay, pero, Kasi nga sila naman. Yung posible. Tapos, 40 kilo sa opisina. Tapos, pataway, 2-3. yung banyo na palang gula. Ano? Magayon pa ano. Boy. Ati boy, ano saan ba po dyan baka naman? May pa sa barangay man. Ay, So, pagpaspot yung pagkaan. kaya nagawan? Oo. Di ba ang tibil? Para ba patungkulan ito na gabi yan? Maboy, nasa rin. Pero ito na maghanap pula po. 120? Sorry. Wala pang dapat sa radayot. Siguro ko lang. Ang kaya ma? Siguro ko lang baga naman. Gusto mo ano? Siguro ko lang.
naman, hay, pumarami mo sa tubig. Pumalok pa! Hey, Pwede ka na rin na pwede yun. Pwede naman na. halo ha? Kapag sa pato. Wow, right? Ano ba design? Design. Ano design? Pwede man, maglaw ka. Hindi, paraw. Ayo, sign. Eh, ba letra mo na kayo na pag ano? Ay, may trabaho pala na ako pa dyan? Oo, pa dyan alas 5. Ang trabaho, mi. Ba't ako makaiba? Sa ko pag may trabaho pa ako magpapad. Iba lima, gani magdulo kita buhay. Iba rin salamat pa din.
iba sa ano dyan si friend? Diba na ito? Yeah. Malaman mo ba? Hindi man. Sarap. Uy, ang pagkatabi siya, no? Tingnan po siya. Ano mo kung una? Turing, ang 016 lang kilo. 2 kilo, Natubo na sabi siya. Bakit na yun na? Iba na. River Cloud. Nakalit pero may yan, Tel. Ay, ano yung zero? New. River Cloud na. Nakalit yan, zero pero may... Hindi ka namin kamukha na yung nila. Oo, bagay. Artista, nakamukha. Sabi din. Masala. River Cloud. Sige naman. Samahan. Yan ang answer kay Tio. Salamat sabi, sir. Kala ko asaway may nakaroon. Hindi ko na asaway siya.
Okay, mga putan, natin yung mga sabi na. Wala niya, sorry nga. 1 gram kilo. Pita to, ano na? Wala, kumadarang ka. Ang bangot.
pa ako ni ako. Mahal ako nga po, may trabaho ka. Wala ko daw. Saan mo na lang kayo? Sabi mo, hanggang kaya kasi ba? Hindi, na yun. Yeah. Sabi ng hayop. Iba, baby, just one. Ako na. Tama yan. Pero pag may absent. Hindi, pag may absent, babawasan mo ba? Kung babawasan mo na ba, papasahin ko babawasan mo. Kaya naman yun. Mabalik mo ng tanga, pero Ay, mambaga magpaan ko. Alam mo lang ang pinag-aral. Kapag ito niya, di ba? Dapat na mga trader ka mga boy. Pag ako sa trader ka, magkaramo duman. Kapag ka mga, pero hindi. Kaya ano, utay ko lang yung hinali ko sa office. Hinali ko sa talaga siya. Pag na, pero ha? Tandaan mo lang kwarta. Ano ba sa lagi ng kwarta? Dawa. Payo. Yun pang makukuha mo sa pagdaraya. Buti nga, di ba gatangod ninda? Again, may hype kami, pang naglilibid siya. Ang kwarta panandalian nung sana, di ba sana? Mo siya na nakakabaya siya, pero ang malaki kan sa iya. Ano, yun niya ng pag-asa. Masaya man yun. Uy! Apod ako dumalag kinain ko rin sa kutin sa mo. Ayun, akin.
Oy, Jay! Mauwi ka sa kubyate! Ano tiyo? Angol? 160 ang kilo? 160. Dito? Well, Simon, 140 tiyo. Ibo ki alayayan dyan dato. Labi na sa akin ito kastong. Harito yung mga kabuot pa ano. Pag kaya magkatugmada, building ka, buildingon mo.
Pakawin na lang masabi. Siniminto ko. Natulog ang daw ko na bigay mo. Sa bagay ko, magay akong pag-refer na. Sa inyo yun sa may Hindi, yung kay madam. Ah, Yung kay madam. Hindi, magkaya kay kapitan kang alambre, maparil ka talaga, makakakitubo. Mineral din ko. Na, ay, mapasirin ka pa ano sa junk shop. Ang presyo kang mga bakal. Laro man na nagbakal kang bago. Bakal ka sa bago. Solar ko baga 20 pies. Ano tol sa tol mo sa bago pa. Maralo naman ang babakal dyan. kaya man lang ipaka-review. Dati, pag nagbakal ka dyan sa junk shop, barato. Hindi mo mahal natin. Mahal lang ka. Ang isip ano nila, pag dinarabagan nila pa yan sa Manila, ang laro mahal nila. Pag yaray yun pa. Ang binakal kong bakal na ko niyan, 430. So, ang alabao na. Pero ako kaya kita pula na. Turdos-purlo. Bago pa. Pinagul pa sa akin. Medyo kapang.
160 boss, Nino, 160. 140.
100 po. Isang ka ba?
Take one, ako masingin mo yan. Hindi, nalala sila. Hindi ako sa ano. Pero hindi ka tapos. Bandula. Hindi pa tapos. Ano pa? Bandula? Bandula. Walang bandula. Wala na mong gayon. Gayon. Hindi, yung ganito mo nag-review. Nga, wala. Salamat mo, tira. All right na. Bakit ka ganito? Ganito na.
Bukan bukan cakap. Wala ang pugi sa di. Murah. 72. 72. Ah, 3 tahun. Tingkawan. May 50. Hindi sabi, 48 ini. Tulog ka na sa tiyaw.
Ang tinawan mo na sa yellow, ano? Oo. Sa'yo mo ko baga tinawag siya ba? Sa'yo mo ko tinawag, jeep bala doon. Sa Lamisa. Ano pa kaya?
Lunad! Nakabakay ka ng documentary stamp? Nasa man? Ha? Pirma kang din? Wala ka sana. Ano sabi mo? Sabi ka nagpapirma. Dari ko na sa mong pirma. Wala bagagabos na pirma. Di man inulong kung tayo ka pang pirma sa din. Yan. Oo, tapos. Tapos. Dakulo na pilang mo niyan. Nad? Ha? Dapat magyan mo niyan. Dakulo na tao. Dakulo na tao na. Ano daw kung atyan pili pa? Di pili pa no atyan? Putol ang bukas mo. Kita ka na sa butan, putol-putol. Naubusan na requirement. Ha? Dito ka na sa butan. Dito ka na sa butan. Putol-putol. Ya, nakapasa ka na kang requirement mo. Makuha ka na sana. Makuha ka na sana. Ito ba siya dito? Ito pa mo sumuno. Yung mga ilunin dito. Kaya mo po. Iyo, madyan ka. 1 kilo. Lunad! Pero dito. Yan eh. Tulungan sa pagkita. Meron ka sa letter mo ba? Kilo ka da. 5.
Ipot na siguro doon dahil. Ayun mo. Muy sa ko rin ibot na tao. Ito, dagat ito. Bubuna ko yung ano. Tuloy na ito. Hindi formal lang ini eh. Gatong ba natin? Binili ko ng payong. Tama ko ta. Ayun! Ano mo?
na ako magpagan ka kontak.
Hello?
Mahulog ka yan!
Para ano ko? Para-request yung gin ko. Naglinog siya, Lizzy. Naglinog ba ka? Naglakaw ka ba? Kasi, hindi mo na kung naglakaw ka ba? Ba! Lalo mo sa ninog? Sa ninog?
Diyan lang tayo guys, American.